Eto na ate, kunin mo! Ang dami naman nata nito, Ding! Mas mabuti yung marami ate. Para madaling matalo ang kalaban. Andiyan ang kalaban natin! Aswang ba talaga kalaban ko, Ding? Oo ate! Lahat ng pangit ay magiging kalaban mo. Paano ka, Ding? Kalaban rin ba kita? Grabe ka naman makapanghusga ate. Kalabanin mo rin yung sarili mo kasi mas pangit ka. Andiyan na siya ate! Lunukin mo na! Anong nangyari sa akin, Ding? Hindi ko alam ate. Bakit hindi ako naging sexy? Bakit naging buntis ako? Andiyan na siya ate! Ipalabas mo sa puwet ang mga bato! Paano? Umutot ka ate! Ano? Ikalibang body ka sa butoy! Etong kasyo!